a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood. Ang gloves. Okay man, hindi naman yata masyadong. Ano na yung gloves? Okay lang to, nandito yung bag ko sa babarik ko na Hindi mo muna yan. babarik ko na mamaya Hindi ba may harapan mo? hindi, may harapan ako niya. Paso ay maliit. Hindi kasha? Ito na lang. Kunin ko na lang pag may hindi masyado mainit eh. Ay, lagay ko pala dyan to. Oh. Wala nang Kunin mo na lang pag ano. may space pala dyan eh. Wala ko, wala. Baka magiging wala ko, wala. Sige. Gala muna. P. Bautista pala dito. Hindi ko wala. At P. Bautista. Hindi ba yan dun sa ano? Sa bahay natin. Oo. Ewan ko sa'yo. Mamaya punta tayo sa ano. Kasi location ko yun. Subo yun. Ang oras na nga ba? Saglit lang din naman kami doon siguro. Mga isang oras na 8:32. 8:31. Ay, wala muna bago mo bukas sa Manila. Medyo makulimlim pero sana wag umulan. Some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up,
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Grow hard about what you wanna be. Step 4. Everybody just do your thing. Ito guys, ngayon binabaybay na namin yung main highway na papuntang Agoo, Launion. Mula dito sa namin siguro mga 31 kilometer lang, malapit lang. Abutin lang kami siguro mga 1 oras. Tsaka wala rin naman siguro magiging masyadong traffic kasi maaga pa, mga oras nito mga 8:30 to 8:40, wala pang alas 9. Yung nangyari kasi dito, kaya puro front camang naging kuha ko kasi yung itong nasa helmet ko hindi ko na-open, hindi ko pala napindot. Ang napindot ko lang pala yung mismong nakakabit dun sa ng motor ko, kaya ito puro front cam. Tsaka at least may nakuha pa rin kahit paano. Kaya yung mga nagbabalak ng mamasyal dito sa Agoo Eco Park, recommended din to, puntahin nyo guys. Kaya naman to kung galing kang Manila papunta dito, siguro mas mababa nga lang yung magiging ride time nyo. Kailangan madaling araw pa lang alis na kayo sa Manila, kasi kami nandito naman kami sa Pangasinan, kaya sinabay na namin pasyalan din kasi matagal na rin namin planong pasyalan talaga yung Agoo Eco Park. Hindi lang namin napupunta kasi medyo busy. And itong buwan ng January, pinagplanuhan namin ni Obia na puntahan natin kasi total nandito na tayo sa Pangasinan, malapit na rin naman, kaya yun, pinunta na namin. Isa rin to sa mga dinadayo ng mga turista, itong Agoo Eco Park dito lang sa may Launion, Pangasinan. May main entrance doon mga 50 pesos per head, maghapon na yun. Yung mga kakainan naman, meron din namang mga stool doon sa loob na pwede mong pakainan, kaso lang hindi galang mga para mga burger lang na doon, mga soft drinks, parang merienda lang, wala silang mga meal na talaga na pang break, pang lunch, ganun. Kasi mga nakikita ko doon, yun lang.
Kagandahan lang talaga pag nag-rides ka sa bandang mga probinsya. May makikita ka pa talaga mga puno, palayan. Hindi tulad pag sa Manila ka, puro building na lang halos makikita mo. Tsaka dito pag nag-rides ka sa probinsya, malanghapon pa talaga yung mga sariwang hangin eh. Hindi tulad sa Manila, pollution na lang halos maamoy mo, puro usok ng sasakyan. Kaya maganda rin talagang paminsan-minsan mag-chill tayo papunta mga probinsya para ma-relax din tayo sa isang linggong halos trabaho natin dito sa Manila. Kaya recommended mamasyal dito rin sa Go Eco Park Launion. Ito guys, malapit namin sa mismong Ago Eco Park. Papasok na kami. May madadaanan kami ditong parang pinaka ng entrance fee nila na magbabayad tayo bago tayo makapasok sa mismong Ago Eco Park. Kaya dito kung magkano yung bayad ng entrance nila. Taga Pangasinan? Yes, madam. Ano, 100 na yun minsan. Per head? Ay, hindi, wala dito talaga. Dalawa na kami. Yes. Tama. Anong pangalan ilalagay sa resibo? Pangalan. Oo. Pangalan sa kalan. Ikaw na lang. Analisa. Asa pera mo? So yun guys, nakapagbayad na kami ng 100 pesos, dalawa na kami. Ibig sabihin 50 pesos per head. Tsaka nag-ano rin sila ng parang pinaka-ticket papasok sa loob. Tapos lalagay lang doon yung pangalan ng mga kahit ng isang rider lang. Pinalagay ko na lang si OBR na lang. Dito pagpasok mo pala makikita mo ng mga puno na nagpapaano lang na nasa loob ka na ng Ago Eco Park Launion. Tsaka magandang tanawin sa loob. Kaya yan guys, punta na kayo.